Puta, naka-armor na si Mitsui Apat. Kunyo, sa-armor kay Rose Baga. Na may Hooligan Store. Ganda na ako. Naka-armor na swayo. Ako na, tumikipat. Ako na, alam mo ko na, talaga. Tulong kaya na nga, yun ang mga tinitiyo. Tulong atay yan. Makakanan tayo matakarit ka. Wala, tulong. Ako na tinakatiti ka. Bakit kita pigtato? Nakaya ko na si Dua. Useless. Wala, pinitulpited ka. Pinitulpited ka. Bubahay ko. Pinitulpited ka dito. Ibaring. Dali mo na may tumba na. Ano kayo nila? Control ba sa pao na? Ito ko na rin. Ano daw si Carl? Yan, marunong ka na nakalaman. Nakalaman, Carl. Lahat, nagpili ko. Diba? Ano kayo ba? Tama naman na nagpilay. Puta to. Natakar na no. Ano mo ito pa? Wala sitaw. Wala sitaw. Wala to. Hindi, matitaw ko nagpilay. Wala sitaw. Sitaw. Ayo. Ito. Ano niya ka ba, brother? Jamre! Oh! Ano ka ba, Silver? Alam mo kami, apat na kami tibanso to. 5 palaan. Brother! Nakapokus ako dun sa kanya. Kaya mo na bumahay. Oh! Pwede ka kaya yung natin nagpapalala. Oo, pinag-pala. Nakulong kayo bansot sa loob ko. Hindi na may kutsan. 5 bansot. Nawala sa ano niya. Ano, Pat? Puro kayo bansot, Pat? Garap ka mga tugal ko.
Yung baka ju. Ikaw ka na pangatang mo. Jake, ito pala na black, dito ga black, ito pala nito na tatakot na garugang. Ito pala nito, ang maraming gato ka mo ng urag. Tamang ano lang. Udang ka ba to? Picture. Romansa tayo na yan. Nag-take na to na. Ang bidon mo na kayo. Ako na sorry po rin. Pinarinig ko rin. Pansagla naman ng epics na ito. Kaputin mo si Allen. Pero Allen, karakter pa kayo tinda. Sa record, sa may stage. Gaya yun. Pumunta pa si Allen. No, nagulit ko kami. Nag-basketball kami. Nagtumugo pa kayo ba? Wala mo nila. Napilala mo ka mo to? Napinutuan mo eh. Ang ilang hayop na Bix. Bix daw, hayop na nagkakasarayo kaming talong bansat na hayop. Sige. Bix, bumara ng cheater. Pinapili kami ay nakapulala. May Bix ata. Bix, palat. Pantuya kong pa din yan. Tayo naman kami dito. Bullshit ka ng pando. Kano oras kita lima doon, Ray?
Wala ka. Tao mo ako na. Pati kung mabago na ako. Swing yung temperature. Alas 9 na. Alas 9 na magising. Ano siya? Yung mga alas 9 na wala. Tuturuan mo. Hindi nga talat mo yung binaan. Dahil mas sinabuhin mo. Saktong alas 9 na. Ako ako, madilit lang pag-sugaw na ako ako. Pag nakuha ka na kung pansin. Wala sa mga ito. Aga sila. Apat ako ito. Suyaw! Dali na. Train. Wala na. Train. Happy game na kayo. Yun. Ako black. Program. There you go. Yung ito. Oo, ayan. Yung muna. Yung muna. Ang ilan na ako. Araw ko kumain ng taro. Haha. Mga today. Kapat ako. Ay, nanawala. Chicken talagang ang. Oh, tas ako. Open. Ang ganun. Have a nice day. Yung mga yun. Yung mga nag-aan. Okay. Okay. Bilis yun sa veteran. Okay. Ito. Galing talaga.
Pero dyan eh. Ha? Putang ina nakahulog. Nakakabingan ako apa. Ikaw mo ko? Maraming ka? Pati ka? Ano? Sarap. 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 Hindi ako. Mahalik ka. Nasa na mukha ako. Sarap ka kaya hindi ako. Hindi ako. Hindi ka. Oh yeah. Bus. Madating gago. Basta ako din eh. Ayaw. Jarang. Saya ni magagawa. Ingat ako. Ha? Hindi ka tayo. Hindi ka tayo. Complete list ka.
ganay na. Wala eh. Hello. Alam mo, ang tigil lang kung ano. Kaya mo na, hindi ka. Tigil ka ka. Hindi mo na tigil. O ano. Mukha, hindi ka na tayo. Guys. Sinahon ako Navy top 1 batch niya, no, Navy. Sugod ako kay Hailey Par. Sinahon niya akong, batch niya. Yan, o. You will earn the top 1 batch or Hailey and join active now. Bye. Kangat Epal, magahin din sa top 1 kakay po, magano, tagasin na, stars, sa pizza, tangay mo sa pizza ka na. Hindi mo lang sa nag-subscribe, tapos, i-watch na ako. Oh, Pat, ilan mo, Pat? Ilan mo, top 1 batch. Dapat makuha mo yung top 1 batch. Pag sige kang sin, bagang stars, gift sub, yan. Uy! Ginawa lang to. Huwag yun, tama na ako pa. Dito pa ko. Puro lindo ah. Ako na nagtatawid ka. Ako pa ito. Lulipong pala diba? Oh. Maganda na ako. Ako pa. Maabot na lang mga kung ay kabalaw. Yan pa ko lang. Sa pagwa, yung paluto.
Nagandang ako. Bakit nga daw mga tao po ba sa tanuan? Teka man. Tao, palinigon. Tao. Hindi ko lang ako naglilim lang ng mata ko. Sorry pa po lang, sorry. Ganano ka tayo muna tara. Ganito pa napalitan ng iba. Buka ka talaga! Hindi mo lang kaibigan! Ayos na sa tibor ko. Open mouth. Ito na ibon! Kabol! Open mouth. Bol, ikaw bol! 60, 50,
Have a nice day. Yan eh. Ano nambur? Inot. Ito ko yun. Pili ka. Diyan ang nawaka. Diyan ang nawaka. Pasok ka ba? Hindi ko kalabanin daw. Alam kita sa loob. Ayun na. Alam kita sa loob. Ako kang may Nakilig ako. Pwede na kayo.
Ano? Magmiminagot na? Oo. Yeah.
ako, brother. Ako yung ano mo. Hindi dyan rin, tama nga anak. Magpipinta na kayo ba? Dalangan ako. Ano? Ma, may mga ganun. Ang tala to? Ano? Yan? Hindi mo dala, Tol. Tol? Okay. Senator? Oo. Ano? Senator, no? Tol? Senator, no? Punta ka dito. Naman na. Balat na. Ang kaya ka man. Ang tama na luwan ako. Kaya rin. Bullshit ang bata. Ayip ka? Yan yung mga ayip ka. Laban mo eh. Labang kami. Wala naman pala na bala. Sino ba dalawa to? Okay lang. Ito, nagamit tayo. Ito mo. Mina! Pakain siya! Mel, malamig. Ibay na ako paano rep na. Sakto wala lang ako rin.
paminto ka laban ka? At nabalang rin. Mana. Nakalip ka na? Hello? Tama. Putang ina. Oy, likod. Bro, Ay, puto. Wala ka na ba? Yan, ano? iba na, tatay na ako, te. Umin. Ano? Magtago ko pa ng kalayuan. Dito tayo. Ulit. Pero ba't ulit pa ka din sa ano? Wala ka Ano? na. Ikaw na makakilala. Hindi nga yun. Kung ako na doon, yung nahagip ka. Ganun mo.
Hindi daw nga. Hindi ka namin. Igasita ko rin yun. Ako nagkawan, magkawan. Yun, eh. Katabang na, nakulo ng kalaban ng mga ayos ka. Nakulo ng kalaban. Putang ina nun na ako. Stop ako. Kalaban nila eh. Ano magawa ka? Maligiyaw. Binindig ba? Pinasadayo ito kalayo. Lord, paano na rin ang Lord? Pero, Inimen. Umuwi na lang natin.
Parang Kaya na, lawas ka ng pagkakulong ako na right. That's the God, right. Nakasya, lugod to. Bullshit. Hindi mo sa labaryo. Hindi mo sa labaryo na rin. Paano kita maatake? Hindi ka sa bila ko, di ko masabi. Mamaya mapahirap na ate. Alam mo ba, isa kaya ko ang lahat ng kaya mo ako matulog ka lang. Sabog ito, lata. Woo! Malupera, pagawang parang sumama. Lumuri ako. Naman. Naman ako. Ayip na kasi. Gagawa nga yun. Ay. Saga, matrinig kami rin. Ray, saga, matrinig kami. Sige, sa kami share sa akin. Reklamo ba yan? Sinabi mo, kami training pa nga ni Jeff, pa nga ni Makarama. Kaya ito ba rin ang share? Sinabi mo, Alam ko. pinapin mo nga yung parang kung pala magpapalisang ko, Pagpango. Na malupera, pagawa parang sumama. Sa kanya kahit na di ko kilala. Dito lang ang isip ko, lalapit ko makita pagkakakali makausap ka. Bisa-bisa, hirap na makakaralan. Siguro din ang bayan na gagawa. Tuna na direba, Sa'yo. Di ako'y nalilipikman. So, magkaroon ka malabunay yung imbis Adidas ang magtubo. Ganaw, yan ang ganaw. Asambong nga o ilingaw. Nagbungaw ni na. Manaw. Dalawang parang sumama. pinakita ko, pinakita ko sa iyo, parang minutes, ako tinakita sa iyo. Ang isip ko, nalalapit ang bakit baka sakaling makausap ka. Pagka mo lang nga, Yung lamang, kahit lamang may bintana mo. Ano, ay mag-isip-isip. Mawaki mo gawin na tambay bintaro. Pero tambay na siya na baga. bilang ko lang mga halik na president yun. Pero tambay na halik may ano, daw. Labangan sa bintana. Gano'n lang na si Joe. Joe, marami na. Yun din. Lalakyan. Yung dating mga mamasina ng mga hindi kasi. Yung dating mga baksogon ako dyan kang Tunay ang mga, tunay kayo, Max nakita ko dyan po sa hayop, nagdagdag so ano. tunay kayo si Joe mga karinig. Jane, tunay kayo ng mga pelikula. Tunay kayo ng mga Ako nga ni, nasa 2,000 ako dyan. ang pinaka-real ni Gil, ang sa tunay si Yami Chan. Ang isa niya, pinabara rin niya ikalaw. May pansin iba na ano. You know, wait, bro. Oh, ika na ano. Ano na ko? Five, eat. Uni, hindi ka daw. Sheesh. Sige. Sabi nito, napunod mo si Gigi sa Japan. Hindi mo nakakawat.
tinawa na niya. Ano, swipe up ka na kayo sa mata. At tinawa na ako nahiling yun. Ano pa? May masisyo. Arating mo ba? Jay. Oo, vamos. Alright. Jay. Wala ka masarap lang. Wala ka masarap lang. Hayop ka na. Sabi ko lang dyan, pakiyo. Masarap ka kahit na hayop ka masarap. Ang palating na isap ka na. Hindi, may isa. Hindi ka pa Hindi. ang pinakamakatong bibiri sa Philippines kang Luckily. Pag-practice ko na nga yung double. Ay, siya kaya naguli na sila. Ano ba kami? Eh, tanda mo ka.
bakit kaya na siguro. Buhay mo, hindi mo alin na ito. Ay, pero ito na ito nila buhay na. Wow, kaya nito? Yung nag- Ito na yung bayan. Pero ito ang maganda yung sa Bigo. What kami na kung panyo ngayon? Hindi na. Kung ba ko ang pinag sa kuya yung kay Tini baga. Kung kay ba kaya kung mamaya ikaw sa distaso. Iwan kayo ng tao yan. Habang ako nagtanong. Yan may patapon mo. Sige ba? Nagkakarate kaya. May karate kaya. Boom! Ganyan. Nakadito. Sabi niya. Dinigin siya. Wala nagkasing sa mga sabi mo, mukha din pa. Ako kada ko lang. Ay, ito. Iyaw sa sarili. Ito kay Tindalo nga. Pwede lang ako dyan nag-chat. Alam ko kay ano na Agila. Buta ka ng QB. Kailan mo yun? Sarap na. Back-to-back mo. Agila pa. Dapat din nagawa ang kapalit mo. Ano hindi? Pwede yun. Taga-Q ang ano. Ready ka? Nawara may wait ka nga. Saan po na kayo, ma? Yan o, may ticket pa. Tatakpan mo na ito.
nanalo. Yung katulos. Yung katulos. Namilay. Yun o. Magadon o. Pinakakusog na nalay. Ako yung makpo na. Awikin mo na to. O. Yan o pa nga. Muna Bintuton mo tigyaw. Alaw yan. Nasat niyan. Kakamain. Kakawat. Sabi ako. Gusto ko na sa kulay. Nagawa din na ngayon ng tao. Kung nga ibig ng kamagmang. Awikin na. Ito mga game kang mga kurang-kurang na yun. Naku, nga ano, Milo, kalaki ito, men. Naku, doon ako, nagigiring sa buong. Ay. Kalaki ito. Wala ko lang na bati. Oh, yan. Kalaki ito, ba't na yun? Nalgas na dito. Hindi na lang pag Rider Milo. Nararo man na nag-stop. Ilang ko po na 7 bes. Agad. Wala na di. Ako lang, malakso na ako dyan. Ay, ako sa gulo na. Ano yun ang mga type ba? Wala taon na. Pero pa yung mga. Ulo na yun. Ano yung mga taon? Grabe. Ram mo na rin. Ano ito nga na ni Ma? Sinabawan. Mga kung tipak na nga. Kadago nun. Wish na yun. Kaya ako tao maggamit ang wish ko ako. Ano na, makakawat ako mga nagilig ko sa kanan ng mga buhay. Nagaylo mo ito. Ako niya. Nagaylo mo ba ito? Pag yan, ganang slide. Kasi sa mga kantok ko. Ayaw. Ako din hindi maabay. Ano yung maganda na? Ayaw. Nilita na ako nila. Dito lang yung maganda na. Takpan din, imiso mo din sa pawad mo. Murang ito ba na ako? Doon daw. Kumalo pa kasi yung katumakas. Bumaba. Matega na kamali. Hindi, managtatap yun. Hindi ko ba ako mahulog mo siya. Kasi yan, inuton mo bago, iyan na sa raw. Sumakat ko sa video. At nawakas ko sa puno. Wala, hindi ka ng bagyo. Notice ng wala pag ito. Bakit mo sa may siyo? Siyo.
ng ito, sa mga ano ito, power, ang tunay talagang musgra, dyan sa ano, nakuha mo na, Wala na vlog. more to see. Yan ang pinakamasama. Anong kapit ko si Chema nagkanta ang Thank You Constitution. Ano yun na ito? Ano na yan o? Abot. Wala mo mo daw. Napakasalan pa rin. Yan ang sabi. Bakit ako? Bakit ako maabot. Ang pwede may first doing it. Pagtawag. Wala na hindi. Kaya natin muna ko lang tapos. Ah, yun. Ang totoong ano ito. Paro? Tubig ang pig. Ano ko? Tubig ang pig. Ano to? Ang pigil. Huwag na siya ka. Sa ano kayo nagkana din? Wala ko namin naman. Wait, naman. Yan kayo na din. $3. Have a nice day. Ano na? Huwag mo na ako, ano? Para maiba ka. Makinig tayo na makita ka. Siguro nga eh. Ano na ako? Hindi ka mas. Wala ko totoo. Kung masumigot ka. $22.25. Kawawa Have a nice na. day. Hindi na, tapos pagbalik mo, sabay na kita pa kailan. Mag-iba ka na sa kanila. Tumapang sa ako, araw mang kayo. Hindi na maayo. Mabalik pa ako, dali na. Hindi ka na magpalit. Sabay na katawag. Bakit na nga, Wala ko na. Okay sa rin. Pati na kumin. tubig ka na, may. Oo. Ako yung contents ko sa nasa kuya. Ang sila yung contents. Iyan kay Mil, wala na. Oo. Bili mo na kaliwan, milis of UB1 Mil. Alam na kalaban mo? Ano sa tayo ito? Omega. Lahat na din namin nakikinig. Ang ating pwedeng verification. So yan, gano'n ito tato. Wala naman yan. Alam mo, wala ito kahit wala dito, no? Maghanap ka ng ano, ha? Lugar mo. You know,
ka ng fruit mo na para paano gawin. Ako sa kondo. Ha? Ako sa kondo. Malamang. Dos ka na? Ay, kung baga ba, hindi ka ba nila ko? Kaya ka, James. Pag-ibig, 100 ka na mag-skill ka. Alimit. Ay, ako dyan. Wala 50 yun ako. Ay, hindi po yan eh. Yun eh. Alam mo. Ipapalit ko pala mail. Para paano ka rin? Hindi, Mau. Dapat na nga, ano. Rider ako. Shout out to Luz. Urag, pinta na nga. Hindi ko na. Yan, nagkagawa ko. Diba? Uy, may kumpanya pala si Faye. Tagay na mail. Sakto ng mail. Yan. Yan ako. Yung ano dyan. Yan ako. Wala, mana ako. Nakuha mo na ni Jay. Ayun ka na. Yan. Yan ako dyan. Wala, tapatong jump ako. Tapos yung kukunan ni Mel. Parang makikita ko nga. Parang kumabait niya ako eh. Buwan, mate. Babagyo na. Buwan. Yan dyan, Mel, ayam-ayam yung mail. Yan, iba ng ayam-ayam mo. Dito na. Magiging ayos na. Pag kaya ako maka. Habang kamang tanan. Kanin panito. Kanin panito. Sa mga tanan. Kung ano ba ka? Makal na lang ba ko? Yan na ako ka. Ay, naku. Ikaw. Puro pena ikaw. Hindi. Wala na, kukuha ko. Lahat maganda na ako. Wala na akong hindi. Kaya mo
dito, tapos yung dito. Wag ko happy. Happy. Video ko yun ni Jay. Baka Ayun! Happy! ay mami. Ina. Sakto. Sorry yung kumain ko tama. Mabes ng tayo. Paano yung tubay ito? Tubay ito, hindi ko na tubay ito na yun. Kaya ako mabalik na naman. Kurinta? Apat yung tubay ito, apat na tubay ito. Hindi apat. Mas matubig to. Sige lang kami. Sabi sa kuya. Madali lang pala, ibig mo daw. Si CJ, magsabay ng piso. Bakit ako ano? Dahil nasa ibang mas bigla na tao. Have a nice day. Alam mo sino? Joke, alas 10 ko ako lang. Harap binaligtad ko. Nakabit ako. Pantaba. Bibito paper cutter. May papatabas ako sa'yo mo. Oo, kapag ako sa kuya. Yung. Drop on backspace sa taas ng inter.
Bili tayo ni Bibi, ano? Alcohol. Ano yung binigyan niyo? Ano ba? 10:25. Ito naman yun. 10:26.
Hmm? Pero lingon ko. Kaiman? Hmm. Wala man. $14.25. Have a nice day.
Ah? Kaya nga ni, mga bakal duman sa ano, muya mo bagay. Ako, napabakalan ni daddy mo. Ang ano na sa naman pagsundo, kinuno, kaduman ako, alas 12 na. Hindi. Pa, dari out. Alas 12 na, sana. Mag-iba kapag bakal. Mag-iba kapag bakal, o dahil na. Pinulog na yung drink mama sa ano, susi kang ibay. Ano? Susi kang ibay. Duman ka isa nabigdaw sa pa.
Ano ko na? Dahil. Kasunod na gano'n, Nag-text na? Man, wala man. Alas 11 ito nag-ano. Ano? Guman ka na. Bakit? Naduha na ako. Oh, nabumakal ka itong sirang ito. Doon ka daw? Oh, dua. Ay, madaan mga iba. Hindi ka po. Hugasan ko na duman. Ano? Hugasan ko na duman. Ipagag mo na sa duman sa laganan ng plato. Hugasan ko na ng plato.
11. 11.
Hoy, talaga.
No. Kumusta? Okay. Magkaon na dyan. Open sa tray. Oh my God. Nine, magkaon na. Ha? What's this? Pelikula ini? Kaintra man siya? Ay, nagbayad ka na kaine? O, ika na, taday pa. Wala ka kayang kwarta magastuson ka. Tama, mag-ibahan ka mo ni Nuno kaan. Iyon na yan. Oo, sa 31. Ay, natali ka pa nagbabayad. Kaya mamantik daw. Taguan na ano, no. Mag-ibahan ka mo ni ate. Ha? 100 peraan. Computer 3 has previous version. Oh, dagdag grades. Ayusin mo ang buhok mo. Ano ba yan? Magkaon ka na, Nini. Dali na. Alas 10 na. Magkaon na. Oh, yan. Arag ka ito. Kaon na. Arnel Ignacio. Sayang. John. John. Sayang. Oh. Arnel Ignacio. Aster Amuyo.
Mhm.
Hmm. Yung pagkaribanan mo. Nataan yung ka mo. Hmm. Hindi ka daw ko na. Logan mo na. Hindi ka pa nagluwag. Because kanto pa doon kasi hindi ka pa kuyawan ako. Kakapag ka ano. Si Sino yung nag-text? Between girl.
Computer 1 connected. Computer 1. Previous version. Computer 4 connected. Computer 4. Previous version. Talagyan mo ba yung baby na ulam? Tapos, balot. Tubig. Inunok. Sutan. Ano ka nagkakawan? Ako lagi ikaw pala din. Ano siya dito? Tubig. Sana. Yung pasang ko. Nagkakaroon ka ng mga Maghanap ka pa, papatak ka mo. Ako kasi $1. Have a nice day. bakit ganito? Abot na ako. Computer Ito na, 1. Computer 4. saan ka na Change places. Ay, hindi mo na daw. Nagdilugot ni Exodo. Nagdilugot na kasi. Oo. wala nang kinuha na.
utang ito. Ano na sunod sa'yo? Pwede, kalitan mo na yung papalitan. Ako sunod. Ibinigay ko sa kanya. Apat ng gano'n yun. Ipi. Asamat. Ipi. Ayun. English. Ipi. Pipi, ano pipi? Ipi. Ipipi. Pagano? Mudod na ito kaya pinabariya ko sa nabalong ko. Alis pa lang itang volunteers. Sakot. Okay, sakot. Sunod na ka, Jay. Sunod na ko dyan. Yan, okay, sige. Kumaw. Kumaw ko mag-client, Jay. Nga Jay. Hey, Jeremy. Kapag ko dito. Ang nag-uwi po yung dumusarong may kapilyo. Ako niya po ito. Hindi mo sa nag-uwi po yung dumusarong. Hindi mo sa ito ka ba yung tapos ng mga mo? Naiiko na bulugan. Walang dito na ba? Baka dito TikTok. Bo! Makakala mo si Chira mo. Ang chichiri. Kasi ano?
Computer 4 is still. Kaya. Mati nga pa sa video. Pati likod. Bago kayo niya. Taon-taon na sobra. Ano yung kwento? 2,000. Hindi nagaging taon. October na ito. Ano na yun? Hindi na ito bagalitin. So, pero, ito, taon. Kaya nakikita. Mahal sa parang sa... Ito, hindi na yun. Nakatakulang ba ito pa? Dati, nawala ko galing sa kanya, may kariba ba ng pag-ibig? Nawala ko. Pag-trace ka kahit paano, kung gusto mo na matrace, nagkaroon may number mo rin. Kaya pa na ito. Kaya paano, nakukunyan meron na sa traffic yan sa kartero ko ka. Kung niya ako na pinag-abot sa kartero, hindi mo... hindi yung ID. So, ang papasa sa akin kasi kumbaga mga hindi related na sila na pataining na no, so SIM card ba na pag-register yun, ano ko para ko yung family billing yung manaplan pag nasa Manila ko SP lang pa lang na suwaki ba gato ni Balayo suwaki ba ni Balayo SP lang ba gato yung baga na rin hindi so important sa Balayo kaya may tumatutog sa kuminukan mo sa kuminukan na kung nabalitaan mo sa kuminukan mo sa pira ko yan. So, may iba na yan. Ito ba? Kung hindi masisusugo, ay hindi mo sasabi ko. Ako yan baga, so makatugad ba? Hindi po po yung hindi baga, yun yan baga ito. Alis mo tayaw. Pero yung naman ito. Kaya mga kumanda sa NP, yung mga ito ang proses baga paano sa akin baga yung mga nag-rescue lang akin kung yan pa sana ka man ako baka nagkikuriis lang ayaw yung mga nagkakirinig
Lalo gabiti ko sa labi niya. Akala ko. Wow. Yung tao naman. Computer 3 is still.
Ayun, dyan meron. Tapos sigit din ako. Ako. Wait, dito na. Wait. Ano, saan ba ako pupunta? Sure. Wala ko karta. Mga takol. Mga 5. Pabilog na. Sila kakarga. Ano yun? Oo.
akin ba to? Ano? Ha? 10 Nakaulo ko ba din? Ay na. Mura na mama, 20 na sila ko. Gusto ka? Ha? Gusto ko. Kalito akong maluto. Kaya, gis ka na. 10 pesos. At ano, bibigyan. Iyak na. Iyak ka daan na ako. Iya. Have a nice day. Bubuyo. Dahil man pa ganun din na simpagat. Ha? Dahil man ganun din na simpagat. Totoo. Hindi kayo? Hmm. Tatlo. Light Oh, ya. iya pala. Ay, iya pala. Nasagot. Kurang man ka na nako aninda. Sarap, sarap. Ano, sa'yo, buyog. Oo. Sige daw. Ate mo, sa kandro. Hmm. Gopin na naman. Ayos. 5. 50 cents. Have a nice day. Connected. Previous version.
Dati, ano, nuso ayam dagonasan mo? Nagkudo na. Oo. Mm. Sain. 7. Mga itong palabas baga sa ano? Sa English. Ha? So, yun, baga si, ano ito? Si, ABS? Min. So, pag-aapod niya sila niya, Bunso. Punso, kalat, punso. Ah! Si ano ito? Si Mikmik. Si Mikmik, anong palabas? Punso nang ngumiti ang langit. Nang ngumiti ang langit.
Tago lang pala ito. Nagbili ka na po ng ano? Ng show blue. Yung aso na din nasa na, Ayun. nasa loob. Dapat niya sa labas. Company. Ano? Show blue. Siya. Okay sa ano, wow. Lagay mo. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Computer 4 connected. Computer 4 has previous version.
Ako na kayo. Sisipa ako. Saan ka nag-
Ang iba din. Dati hindi, kung pa ito. Ang kapag ito kristali, oh. Dati. Ay. Dati.
Jake, ginaki ano? Ayun sa account. Tapos ka. Ha? Kahit ka naman. Kamayin ba? Putang ay. Yan ba ako kayo na Friend, Ha? hindi ka. Hindi mo kaya mag-alala ka? Kuha ka po. Ha? Kuha. Abi na. Magpapalit. Ayun. Palit ko. Okay. Bakit ka ba yun ang bayad? Tapos dati ko pangay. Ano ba ako din? Oh, may cook na ako. Online. May cook! Nakayos na din kasi ko ang mag-protect na. Sama dong kami semua. Tapi ayah. Harus kita lakukan. Ayah. Wala din ito. Ako! Ah! May pa yung sino? Wala! Uy, kaya ko. Hindi ka maano, matubaw. Sorry. Uy, kayo lugar. Lugar? Oh. Pati, gimik ko. Bula-bula. Alam mo ko dun mo. Ako, yung ano, sarap isinit. Alam mo ko dun mo. Ano ba?
Dulu ka mo sa kanila. Pag ako pinaka-subibig sa nga, hindi pa ka namin talaga ng video. Hindi na ako pa. Makalimutan ko. Para ay makasli. Kasi ka naman subli, hindi ko na pagmali. Hindi ko nga, sa akin, papalit kami pa yung face, mag-limas na na. Lapak pa yung palit. Ayun na. Nagpurawa ka. Kaya sa makagamit na ng piramino. Galing ka na dito na sa iyo. Makakabili. Ako mo ito. Juboy. Ayaw pala niya dito. Moke, nagulo. Ano ka nagulo? Ako ito mo na ito. Malas na ako kasi. Pandulo ka na, wala. Ano yung oras ito? Kaya mo na tumarto. Pinas kumain. Ha? Sa iyo. Aray ko, gamit ko mo yan. Uy, gusto ko mo ibig Ito mo mo. yan. Yung plus na mag-throw. Isin ko. Uy, Ito. Yung plus na. Ha? Yung plus na magamit ka. Hindi, hindi mo magamit. ibig mo ko. Ojo! Baka mag-ibig ka daw. Sabi ka daw. Hindi mag-ibig para may bantang pinak. Tapos ang sisay mo ta. Kaya ka ma. Adyo. Oh! Malat na sinabi. Sabi daw kaibigan. Sabi ka niyo. Sa tapos ko na namin. O hindi ko bago. Hindi natin kumawa ng din. Hindi mo nagad ba yung niya ko? Wala ka ano ba yan? Hindi pa nga nila mo. Hindi na ilamang pala kami. Yaw sa rin. Huwag ka kayo. Hindi pa daw po.
Na, kasi kung ako, Dahil magkano nga. okay naman. Pero, ano ko may Madulo ka lang sa akin. Madulo ka sa pasagyan mo. Hindi ba kumura? Ang kami na may luwan. Sa wala. Sama. ay ko na nasuko. Ito no. Agawin niyo dyan. Magkano ka? Mabis ka sila. Lero ka? Nagagabi. Beautiful. Meron yung pag-o. Nagagamit like. Meron siya. Puso ba? Akal ko na laki. Inawara nila mo yan. Ko lang. Ko lang. Yung saya sa bola. Nawara nila mo yan. Uy, nawara. Ito sa 15. Yung boost.
Nagling pa. Bu, ulitin daw. Sila yakin. Okay. Yes. Yung mga dapat nila. Wala.
Ano ka ba? Tulos pa eh. Na naman. Tawag ka mga. Jake, may ano ka kay Jake? Kapapagay. Jake. Ayos. Basta igalo ko.
Tama ka ba? Maling daw. Ano? Eh, may cash out. Wag mo hiling pa lang at sila. Nag-push ako ulon. Hindi ko na ako mga iPhone daw. Pero, yung mukha ko. Sarap ko.
Pagod ka. Mayroon tubig.
Tama. Ayun. Tapos pila. So, kandang manali. Pwede ko pa to. Open. 5, Bye. 15, send. Have a nice day. Open the next. Okay? Ako lang para open ko. Down. Nagkakong game. Nakakako ko lang. Yes, with the one lang. Mawawag ka na. Mababag ko ito. Hindi may tumalo. Iya. Nag-ayos sa tabi dyan, no? Dalaw. Ayaw. Uli man na hayop mo. Ay, yung Ako.
Ako na, gusto na ako mga ayun. Hindi ko dati yung kaisoy na ko na. Ito kita din, kita din kita dua. Bisa kita din mo. Nanti kita lagi yung tayo kita lapor terus. Now, what? Kaya ko bilang ko pwede kintro. Ito na. Hindi na ako subuka. Punta na kapag ako. Ako lujan, tulo. Wag na hayo. Net na hiling. Alam ko, nakailas lang tadi. Kaya Ako ako ko lang dito. morning. Yung ako na, perbaso na mga ayun kayo kay. Kaya na. Kita ka na perbaso yan, kita mo. Kaya ka na. Berkita na yung perbaso. Diba pa yun? Bakit ako parang tadi. Uy, go! Linis. Woo! Talaga kahit na yung video yung left na yun. Ura! Ura! Gawin pa hiling. Ano yung... Left na yung... Siapa tak kata kan? Okay, siapa tak kita? Wala lagi. Ito yun yung si taas. No. Ikut talaga nga yung bisig lang nga yung... Bisig na yan. Dog. Ay, mag-speak ka rin ni No. Tapos na.
Ah, zero. Oh, zero. Ulo, dugog no? Dahil klasikado na. Dahil klasikado na. Dahil klasikado na. Ayaw ko, bakit tayo po? Game na kasi kadang yung play ni Bulo.
Hindi mo mo talaga. Aray po. Alam. Sino ang hindi alam lang pagmudar-mudar? Ano ang finding? Pakistan, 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 fire Dati nga natin kayo, matiligyan. Ma, Uli ako sa akin liburo to. Eh, dinaro to. Nataas. Kasi kurang ba? Tapos ano ba? Tama na nga yun eh. Nandere. Nandere. Alat. Purple. You must understand. Wala. Walang form. Ano yung 5? Dahil napaan, balik ako sa baan. Ano ko daw? Last game. Last game. Wala ko ba iba ako nga Ay, dyan? Baka wag na last week. Pito na ito nila sa taas. Wala dito sa ano. Hindi ang kailangan Ito lang iba. Ha? Hindi ako, pag ko na sa ano, taas. May anak mo ba? Ayan. Oras. Iwan ang bag. Ha? Sige. Ako ako mag-edit sa mga oras pa rin kung mag ako nito. Wala kaya kang kung alam mo yun.
Sabi mo, Andre. Ikaw mag-inig. Hindi ka mag-inig. Nagargar ka kahit na ako mo. Paggato. Adi, Jake. Paggato ka, Jake. Kainot din ko. Yo. Pag ika nainot ko, anong gibok ko sa'yo mo? This room. And there. Nakakuha ko na ba? Pinagmura. Yan na talaga. Ikulit ko yung pangalan. So, pwede mo ba kasi? Go? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Hello! Lucky say. Pinakahilak
Kung may duwa ko ng ganito. Ano? Loko ba ako? Susi. Normalin ka naman po ako. Dadlaji. Hindi ka na nag-jeep sa May apat pa sa sarong. May apat na sarong. Anong nga itambo? Maski din ito sa income for free account or that. Din din sunshine. Siyempre ako. Lapin mo siya yung message. Dabang kita sa private sa TV. Hindi ko nga, sana yung luso ako. So, friend ko sa beautiful day. Kalog na hali. Mas isa ko dyan pala, hindi ka din nakakuha. Ano mo lang ito dito ng from to? Kami nakasakit. Ano parang kayo? Hindi. Beso! Parang Pero me. it's a beautiful day. And Ano mo lang ito dito from to? tapos, yung love. Teka, love. Sa ano ng teacher? Sige. Sana baga kata mo, kalaban mo nindo baga kata sa sarong pura mga. Kaso ako mo sila kay ano? Ito naman. Tama, diba? Ari, kasi. Ari, yung kapalit. Palit yan si Balik na, kamo yung seat, no? Sunshine, thank you today. Dapat lang nakasanay, nakasanay. Ampok mo. It's a beautiful day. Magtang mo. Kumayang baga magtang Oh, mga ikapit kami, kita kinitsit. Diba, sa private table yung puro, bot, nabutan ako. Parang, ako daw. Nagkabotang! Shoot, abot ko tulog pa na si Drain. Nagkatago! Ano parang? Beautiful day. Bang, bang. Beautiful na. Wala Babaw yung pang papa mo, panon. Medyo marap-rap yung Hindi mo tayo mapasa kaya na ano, makanalamig ka pag ay nako, beneficiary ako. Why? Oh shit. Hey, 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 Okay, hey. ulit. Hey. Jake, tawag dito na so. Pushing? Oh, so mara. We gonna be okay. Gan, gan.
Private ka pa rin tayo si CJ. Ako. Ayan po. Nagkatong ko. Arin. Sa hindi, Jay. Bakas mo ba? Ano yun? SP. Tadit na ay. Come on. Ulit na lang. Thank you for the every day. Nine. Ikaw. Yeah. Ano ba nang ano? Ano? Anak na ka Junior. Ako. Nagkikaya pala sa iyo. Ako hindi kasi ako lang. Ramon, tuloy din.
you for playing. It's a beautiful day. It's a beautiful day. Wala pala ako. Okay. Salam. Having tomorrow. Yes, naman. Ay, nakapiti. Baka pala ako yung mga Pilipino, mga Mongolids daw ka mo. Hindi ako sumunod ka, mabigay kay Jake. Hindi ka ako Pilipino. Ayun, nabo ako. Iyo. Yan o. Hindi pa tiyo. Hindi. Hindi tiyo. Ah, tiyo. Ay, Ano ito siya na kumakas. eto. Hindi talagang mabigay. Alam niyo na mo kung parang naman ako. Mana-mana doon ako. Tataw na kamo dyan mag-temple sa pula. Oh, Mana doon ako. ako na mo. Thank you po. Thank you po, John. Kung ang ganyo. Ako na boy. Yo. Ano? Ina? Sa'yo yun. Di pa man ako. Natawag mo na. Wala mo ito nakikapyo. Tapos pagpanot natin daw dyan. Ano na sa pula? Makasali sa balyo. Na-attended sa pula ko natin sa pula. Ala? Ikaw, Doon na sabi na hay. busy. Kita dito. Dito. Tanda. Okay, natin. Ned! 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 Sunshine! Iba na ko yung blow! Ikaw na, Diyo! Ikaw na pala na. Kami naglalayog ka, grabe yung bug mo. Bumaba ka. Bumaba ka. Bumaba ka naman Bumaba yan, ka. Kasi pa man daw kay Pong, kay mo gusto. Hindi, baka para Mexico. I think. Hindi man, bro, ito pala. Tigsog mo, titig. Thank you for everything. Thank you for yung mga ano? Ano mo sa mga ito? Ano? Ano? Para? Alam ko nga nga nakubo. Hindi, maranahan. Ano sabi sa inyo? Kaya. Dapat ko na kung ito ba? Oo, sabi ko. Sabi niya, sabi ko. Ay, Sabi niya, bakit mo siya? Eh na, pinayin mo na lang. Pinayin ko na ako, Jay. Ano ko na, ano? Hindi ko tigapon. Ano sa damit ko? Dugod mo, no? Bako lang kaya lang mo. Kaya ako, po. May maling na kami lumigan ikaw. Oops. May kamay ko sila kung ano. Ayan, nagbo, tayo. Ano may nito? Maano kita mo kakis mo? Hindi po ng ano po. Oh, ito. Pagi po ng... Pagi po ng... Ako na. Pakan. No. Accept. Ano yung pangalan? Jel. Jel sa Jel. Ano yan, pangalan?
mas madali sa inyo ho. Demo. Bako nga dyan, hindi yung partiyo. Yan, dundat ko yan. Tagbo, sunod na po. Ano Alis po? lang ako sa inyo lamang. Ayan, nasunod dyan na tubig na. Sunodin mo na tubig. Aray, Ako dyan, yan. aray. Ako lang doon. Tudyas mas, kurama iyan. Ayan, di ba talaga doon? Kuramaan. Hindi. Iba, hindi. Bako dyan, iba may dyan. Hindi yung may butak hindi. Ako din ba kung kanyon? Hindi, sunod siya na. Ako dyan, kabalyo. Thank you for just get rid of all the hyperacid phrase always race against practice. It's because someone tells you that it's not good or it's going to taste fish or it's a fresh fish doesn't taste fish or fish. Thousands of different ways. And I don't think that there's a single fish that is not edible unless it's poisonous or something. So if we went back to recipe, this thing back, I would know Ayaw ka na. too much. Madali naman ito. And heating up with some milk, and since I didn't have a deep fryer, I wanted to make sure I put enough Ala, temperature pangakasubo ka. that sticks to the bottom of the pan. So it's pretty good. Sige na kuya, Spider-Man. Ay, dito ko. Hindi mo sa nagaya. Hindi pa nga ni. Pagdugudo. Ay, wala. Doon, tapos ang lugar mo. Hindi ko siya sa pasok yun mo. Pago. Ano ka na i? Like, let's see.
Ito na si Jay. Sa'yo mo na ang ano. Di mo ganda na mo! Di mo, Jay! Di mo ganda na! Taman si Jay! Ay, kala ka lang sa kasparot! Ayaw pa. Dali na tayo. Si Mondra. Ay, drop. Awa na. Ano ba yan? Pa pala yan. Sige na ka mo. Palit-palit ka na ka mo. Di kita kaya. Sige. Sige. Yan. Ika na ako no. Yan. Ganun sa na. Kurama. Kurama. Iyo. Yan ang bata. Yan. Yan ang mga. Yan ang mga. Sunshine. Ay, ako ng ano mo. Magpulkago naman na. Ikaw man. Ikaw, G. Ulit ang buhay. Good mo. Unyo. Oo. So, pag-sunod mo sa neto. Ano ito yun? So, Ay, kami kumusta o? Oh. Gusto ko yung accent ko. Kakalay ko. Yan ka lang.
Yan. Kasi siya yung mitsuga, muna sa'yo, sa kuya yan. Araw talaga kang sa kuya. Ano, nagsikat yan. Kaya yan o, kaya lang. Oh. Ako! Ano naman? Ay ko! Diba, singgo, stage ka rin. Kasi dapat dito, O, sa inyo naman. May bangko pa lang, Gustra. kaya mo ano, Alis ko na pula. Wala na. kaya mo din makuha mo tuloy ito. Wala naman. Wala. Asang, aray. Kadina. Eh, kung yun. Papakadating ko. Makad kasi. Makad ka, no? Hindi daw. Kapag nilalit. Nandiyan ka mo sa Isa. mga Muli, gusto kayo dyan sa siya. Hindi, manabo. Ano daw mo? Pagkana! Ano tulog naman ako? Ano ka palang yun ako ga. Dapat ini, pulaan. Yun. wala? Ako, Tapos ang singgan kay Dick, anong sa bus. nice. Ako tinatawag yun. Mapalok, ito pa ba yun? Yung ganun ko Kapatid ako na ano. Ang nga sa natanggang naman. Hindi, pares kita yung ganun. Nag-advise ko talaga. Dapat na ito. Ayun, di ba? Nagagawa mo sa atin. Kung nakarutanong, Ano ka po? hindi na yan. Bakit kayo? Ako magandang. Ito, mana ka. Liwanag kaya. Naglukso. Yung kapatid ko. Oo, kanina magpagako. Yan ang katapasigaydaan sa ano. Kurama. Pero ka mo sabi. Yung bong na sa ano ka, sa narko baga. Naman kita te. Nada ko ka, tapos Oo. Ayun, para sa narko, galing bagang gusto ay day. Ano, may kanyo ka si Bungo ang pamayo. Yun. Babayan si baga. Oh, yun, yung sinaruto. Ay, bungo. Yung nalingkuhan siya naman. Oh, yun, yung sinaruto. Oh, ni ano? Ni. Padarap siya, hoy. Ano tawag na kan sulok ni? Pangayop. Yan. Ikaw man talaga, Jimmy. Ay, magtatagan ba lang natin? Sa narko pangayop, nakaabot sa saita, nakaabot sa ano, one face. Yung baga, magtatagan ka ba, Jay? Yung puto, di ka nakasabot, di ka nakalit. Yes, ganda talent. Hindi ka rin na Jay, paano pa kuha natin? Oo, di na kumana taga-tagaan niya. Nataguma. Ito ma. Sir, nabuhay ko, paano ko sa'yo mo? Yan o, ano. Yun. Ay, sexy. Basta sige, pag madalit na sa irak ay. Dali na nga lang. Bakit ko ba ganito lang? Kanya ko lang.
man, Ay, Jay. ito ni Jimmy. Ako po, ganito. Ay, mga ko, nakalangga siguro nga. Taas yung kamaray. Hindi ko man alam yung... Yan. Yan. Kasi sila bro, kailan na dapat. May pahasa ako. Parang hindi ko man tulog. Bangko. Hindi, may May laan sa ilong mo. Hindi ko salaan. You just got the birthday. Tato plata. Bo, madala mo na mamala ang wala. Mana. Parot ka na kasi. Ay! Pero nga, titigil din talo na. Ay, ma. Nakatutok pa naman.
Kaya naman sa labo. Puto daw ang malo. Sabi niyo. Kasi tinapay naman, pwede nga lang display. Kung ano na una nga ito ba eh. Pwede na editor kasi yun. Magsiga, doon mo ito. Magsiga ka. Tubig. Parang ano pa yung Bulog sa naman. Suday akong damay. Yung damit sa lahat eh. Ako tama. Ala talaga. Aliwag yung plastic na to. Siyempre. Hindi yung damay. Peter. Ako siyempre, papanganin ko kami sa kulay.
Alam na po. Ano? Ayun. Kung wala itong muna, patuloy mo na po. Hindi ka man makawat, no? Bangot kung may dapat, lagi ka sabi. Okay, asawa. Oh, parang mo na po. Ano? Pinagkawan. Ako, asawa. Parang mo na po. Kumulat na po. Kumulat na ko ba? Wow, katalaga. Pinagkawan. Kumulat na. Paano ka, Gabon? Ano ba ito? Please, hindi mo na ito. Kapandi ka daw ako. Bakit hindi ko? Ba? Kunapan siya. Hindi naman ka pinito. Hindi naman ka pinito. Ang ako number to, okay ma. Ako lang yung gusto. Wala yung lumabang kapakto. Wala ko na isang phone. Explain ko ba ganito po? Ano po lang? Paul, na-explain ko ba? Saan yung text?
Ito nga, diba pa na lang po yun? Depende nga na, no? Ano, kahit na? Kaya na ako bisin, long bisin. Nagmayot ba? Bisin nga na eh. Butterfly. Grabe. Pipil lang doon. Ang laka niya na hayop. Ang ulo ka na hayop. Oh, Boris Wish. Nakaya mo pa. Ganda na po din yun. The tree. Ito yung buwan na. Computer 2 is still. Wala sa pang ganyan pa sa umpisa. Alakal ka din eh. Ano ko sa iyo, ano, kumakaana ko, ano. Sige, ako, ano. Saan? Ako. Sige. Gago.
Ang tira ka din, wala ka. Kulit ko na bagaw sa sakala. So, akla ko. Utang nila mo. Made in Turkey. Made in Turkey. Ano po yan? At kayo Ako mga lang pagkain kamera ko. pa. Mahalo lang kami. Ito yan, ah. Dati, barato man sa Sa Yankee. bilyar. Pamilya. Oo, dati, barato man sa ayan, mahal. 2,000 masara dati. Ito nga, Is still ang kulang. Mga down payment ka pa nga. Ang mo kami ay. Kung kanya pero ito. Di mo na ako. Kami yung ako na, ako na bibig. Ako na makaramdam. Sige. Ako dyan nila, ala, sumpi. Pati ka makakubang ko. Ban? Bandikan? Ito bandikan. Bandikan. Bandikan? Bibila ka na ako sa bandikan. Ano ba itong bandikan? Mga, All. All. Ano ba itong bandikan ako ng Kaya ka lang bilang.
Ay, siya naman din, no? Dahil, baka. Dahil, Sige. Ako na sa kapatid. Ako na. nakati ako. O, sige, dito. Wait. O, siya. Wait. Ako daw, STJ. Yay! Ako daw, dito. Dito, ito ako po. Sabi na sila lang pala. Ay! Uy, dam! Ano maganda? Ay, gaman eh. Kailangan na! Doon na ito, di mo nakaraan. Kasi lang. Sige na, ano, okay. Alo, Wala kayo na, pupunta sa puspon. ako din. Nagkakawat si Jean Paul. Computer 2 is still Ano, King Coach? Kaya buwan na kalaban.
Bilog-bilog no. Yapon. Bakal. Yapon na lang sa bakal. Abangit. Yapon na lang. Payo. Payo. Ano na sa kabada? Abangi. Tigbak na nga, kinawat-kawat ang pa. Arut. Okay. Kira store. Hindi ka ito pa na ako. Kira? iPhone. Pinto ka na? Pinto ka na? Dito mo sinambayan mo. Siya po. Kulit bakal. Basta pa aking pupul. Siya po rin. Kasing kapwa. Ito nga pa nagsabi mga pamulit. Ito nga pa nagsabi kami dito. Ito kami nga may sabak na kape. Ano na ako nga magkapit ko nga ito.
Ano ka naman tanalo?
Again. Dadap gamay na ayun ka, baka na itintin. Baka ang gawin yung ano. Yun, tama. Computer 2 is still. Attendance pa. Nilalaksan na, anday ko bisado. Ilan mo sa YouTube, kung di siya naroon naman sa iyo. Dapat sa anin, kasi mga ka. Aga, umaw kasi. Si Ari, Aga, mo? Ano? ako? Computer 2 is still.
mo pang cake. Sabi ko yun. Picture. Picture. Ako mga picture. Mahal. Paano di mas paano di na siya masend na yung screenshot? Computer 2 is still. Control B? Ini. Control. Control B mo, no? Bago mag-screenshot. Ano, may screenshot ka? Oo, ano yun? Ano sa tinataas? Huwag na ko ang bigay itong pagkain. Huwag na rin ka to. O pa rin yung masintong? Hindi. Hindi. Pamalit ko. Ay, sama rin. Tara na! Nasa siya. Bago pa dadalhin siya. Ayaw ka pang talili. Ikaw na ka pang talili. Tara ka lang. Ano ba?
Fix na sa'yo. Iyon. Ako yan. Ganda siya mahaba. Paano siya Computer so, 3 is still. hindi na ako mga 355 na nakasama. Mama, mauli na kasi. 100 ang mama, maganda siya. Magandang president. Ako na ito. Yan, magandang president. Ay po, ako to po. Siyempre na ko buhay na yan. Siyempre pa. Computer 2 is still. Dito ko na ako. Ano na ako? Ano, may ganun ka dyan. Ako na. Mali to. Pero tinandi-dadi mo. Wala na. Eh, Ano pinapalita mo? Mama? Duman baga din sa may ano? Sa mga Ano ba? Saan na? ako mo may palaman. Ano sumay palaman? Ika, Anong palaman? ano niya? Ano May sumay? violet. Sumayulit? Sumayulit na din. Sige, magbakal man na pandagat kay bangaon niya. Magmakal ka na dahil na ano? Ano? One. Wala pa kakat mo? Ano tawag? Oo, lupa ko. Ha? Hindi naman malo. Nalayap. Wala yan. Ah, Nasa 100 mo ka. Dapat na pumasok. Dahil kanaka. Sandal ko naka.
sa loob. So, ayaw mo. Kapag nadadang, bili mama, nagbubuhat. Iyo. Paborito niya yung Kanayang, bidudoy. yung biscuit. Bako, si ano, Ay, tuchay. Tuchay? si Chuchay. Hindi yan akayin. Sa tingin bagang maraming pakinig ko mga like kapapawal na harapan na wow! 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 Dati sa kato na isa yung ako, pilingan mo po ano, isang pilingan ko ako na dati sa pipeline ko mga bituar ako kailangan ko medyo ba ang karawangan Ano na? Medyo tagtag siyang timulit. Iya.
ya, sa diri, binangon ka nga eh. Ay, ito, ano to ay? Yung ano, nag-lockdown, ayun pa sa nabigyan. Tapos bigyan niya po sa diri mo lang. Wow! Wow! Agak mo sa diri mo, really yun. May pasali ka nga yun na. Kung saan nakasuot na ay. Ha? 7. Iya. Tay pamagay dyan sa antimulet. Ay,
Yan na, para ano kung kamali kayo maano pa. Computer 3 is still on. Okay mo. $10.50. Have a nice day. Labang-labang. Ito na, ito. Alas ko na.
Kaya naman ako, tagtag ka na magawat, paano makitag ko? Grabe naman yun. Parang kumain. Ay! Ulit tatawag! Ha? Bakit totoo, ano? Akalis ka, tumutubusin. Computer 3 is still. Vamos, ay, Computer 1 is still. dali mo pa.
Computer 3 is still. Mama, mama ka ng dasang takoyaki. Gani na. Oo, okay. Okay. Wala na. Nag-miss call pala, no? Mama. Basta man sa namin na arano, adi mabakal na takoyaki nganing kwarta. Bisyosa. Kwarta. Wala na. Kaya, paano siya nasiwan ng nagpaguna mo kung ano? Kapalang takoyaki. Badulan mo daw na. Badulan mo pag-abot. Badulan. Aray. Nuna! Nuna! Sabihan mo si ate mo, dyan nabanggi na sana magbakal. Boy!
mag-vlog kang Maano? Ano lang? Dikit yan.
Mm. Pag umadernod dyan sa basurahan. Hmm. Ano da? Sige, nabarangak na din. Ano yan? Apa ba kamera? Ano ini? Tawag mo na si Jared. Kira ini si ano? Hello. Wala man. Ay, sorry. Ano ba yan? Siguro wala. Ito na doon yan. Si Jared doon man. Ano yan? Ano? Bang kaman duwa ka ani ano bang kaman ni Jared. Duwa ka man ni Jared. Duwa.
Computer 1 is still. May tao dyan. May tao dyan. Matabi ko tayo. Bakit yung ano? So, kaping din 45. Okay. Iyan ang talaga. Kasi meron ko pang kape. Panligas din. Computer 1 is still. Pag-wala rin eh. Ay, manuwi ako.
Computer 3 is still. Hindi man kaluwat. Diyan man lang yun. Hindi mo ito makakatap. Sarado naman sa dulo.
Bukaw. Bukaw. Computer 3 is still. Pero dyan na sa Open naman. Pero, $56. Not $36.50. na this one. Have a nice day. Full. Computer 1 is still. Open ka. Maka, dapat rin kita. Kisay. Sugo mo sana charos. Ah? Sugo. Eh, daman open. $1. Have a nice day.
yan. Okay. Ayan. Ayan. Ako na ba rin ang protocol? Ito, tanga. Wala na. Red, wala ka. Okay lang ako. Okay lang ako. Yan ako. Kulod. Kulod, kulod. Uy! Ikaw ba yun? Hindi ko ang ano yun. Nakbo, ano, 1,000. Sabi, 1,000. Basta na kayo, guys. Oh, pastor. Ang kulit. Sabi ko ba okay noon? Di ba nga? Balik ako na baka. Ano ko lang, sabi na sa Eh, pasaway ka mo dyan. wala ka din ang Nagpahulog siya. Iyo. Eh, may na mainit. Yun na.
sabi Charles? Walo to ang Charles? Mila na? Ano ba gaw? Para pa kung lang Pati-email ko nga yun kada, may tanga ka. Kaya pag magang puntaan, mga client ka, Paano lang mo? Nagpasawa. Kaya man napagod ka na nito. Ano ako? Ano nga? Kalpin ko. Uy!
Wala ba ikaw ito? Ikaw yung nakawag? Ato tayo. Okay man. Para si Arnold. So, di ko. 29. Yeah. Adam Pino. $26. Have a nice day. Okay man sabi. Makatulog man sabi. Paano? Tapos naman bitin mo may isang
Vlog, guys. Hindi tayo mo gunalit ko na. Sama si Pei. Sama si Pei. Yan pa. Break ba? Break. Nakuhaan na. Yan. Dahil sa nakaabo. Expert na kaya. Yung expert na. Yun na, hani, expert na ang babag. Kung may pipindins ka, kumbaga, ang stain. Bing. Yun yung X. Kalaban ka, cream ang pangalan, cream. Hindi na malungkutan na ito. Cream ang pangalan, cream. Doon mo ang X. Doon mo ang X. Ikaw na ako na receive. Ano kaya ang iba? Gusto mo yung nanyaman? Cream. Oh, cream. Kaya ano, ang dito niya maris na. Yan. Yan, maris ko. Wata nga na, hindi man. Ano, maris. Alam mo, ako na marami kapatid. Pagkakit niya. Ano, man? Pero ano na ito? Ano daw ko na nito? Oo. Sige, magpili ka. Sa'yo mo na kamuha mo para sa akin. Hindi ako balik pa na ba? Wala pa ako. Ay, nakaparid. Patangin ako rin ako pinarot na ang light ko. Ano na, gabi sila ng punta. Kuya, wala ka sa Dito ko na Buda makari. Buda ka mo magaling. Ano na, buwan ng Buda ito. Alam ka ng Buda. Ako ang Buda. ano, yung pala sa dayo, tapos yung mo kami sa kulang, ay hindi mo na gusto sa ano, tapos na ka lang, Ano pa rin ang mga kawalang dumating? May salo ba? Kaya na. Kaya na daw. Ako. wala ka nito. Kapira ka. Kapira ka. Yung guli doon naman. Okay, sabi nyo,
paano siya, lumaran. Wala mo pa na sa body. Tabangan mo ako ba? Tabangan mo ako. Ano ako? Alam mo, ata nagdadagdagan. Ito, mabawa pa man. Laki na nag-ukta. Ay, ko. Ako na pala ako abot nila. Ay, kabalan nila ako abot nila. Ay, pagmabang sa may mora ko na dyan ang power ko. Kaya may oy, ganda yung hindi ka. Hindi ka. Ha? Pamanihin ito. Hindi ka dyan. Hindi ko na. Bago ka mag-bing. Oh, yun, natalang ka. Nakawit ko. Ayos ka na. Orado. Lock sa loob ko. Ate, pataas. Dito. Hindi.
Hoy, mga meron ka mo dyan, ha? Bagas. Dapat na ka na? Tapos ano pa? Ano pa? Pang pasaraway dyan. Ano lang kami dyan para luwasan ta kami?
Wala ko pata. Ano mo naman? Oh, paligid na ko sa bibi pa. Paligid sa bibi. Marunong ko. Bibi ka na. Balik ka na. Sa kurang day pa. Ulit na bibi. Galuin sa lawa. Pili ko na. Ano ba?
Kuya, no, 1 Yan. Ano? Kabutubahan ba kayo? Ang dong dito nga, sarap na naman po. Kung ano kayo tanong, yan, sa may kulay-kulay. Sarap malimin natin. Ano, ginagmamanad siya. Ito nga, Unang kinakain, binabadil ko pa si Chico na yung baldesuhan. Siring talaga nagkaroon na ng gulong. oh shit, pinugay, bulok. Ito, may kinibig. Ako pa kinabahan. Lemon daw. Uwi ng isang, dalawang sisay. Puta nga, yung puta. Isensyo na lamang. Namang random lang. Drago. Ah? Ay, buhay na ano. Ay, ganun na. So, ganun ko yung sitting. Ano ka? Inaniban ako kahit pa. Ikaw ka narayuban ka, nakarani ka sa kanya. Yan ako din sa Jay. Uli yung part bagay ito. Yung part. Hindi yung part. Yung sila yung muna. Ito muna. Show, saro mo naman. Kung ko rin kali. Umitin niya. Ito din. Hulong kong. Tawag naman eh. Saro ka man na kayo. Tawag ko niya. Gani ka tindang. Nine. Ikaw magpananak ng ano. 9. Ay, kitos na pa. Ako pala ka. Pindutin mo ba? Kaya nga, kinakontrol ko. Marami lang ang dalaga. Nilakaw sa nangat. Ay, yeah. Ay, nagulog ka? Dideng! Hinalon? Eh, bang yun. Alam dyan ba? Yung mismo mo. Oh, nagulog daday man nag-ano. Bago. Ano mo din? Uy, ipin mo. Ipin ko.
Ha? Iyo talaga? Ngayon na ano? Ha? Sige na sana. Wala kang 5. Dai, ma'am. Apiriso. Pirang tira. Walang 5. Apiriso. Yung masulo ang harong dito ba? Bulok. Kaya hindi ka may dahil. Yun na. Ang buto, ano yan ang kulay hito. Sige na, pwede ka naman magbuto. Ang nakita na daw, sarap ka mga ito sa ginawin. Yun, no? Ay, dapat naglipat. Go. Kamay sa, ano ba yan na, sa, Paro sa ito rin yung lipat. Papayin lang. Sige pa, hindi ko magpapangalaan. Hindi ko ginagawa.
ano, ka? Pati si ano si Kagon. Oo, lagi mo na pati si Olugol. Alam naman eh. Maluwas. Ito ka mabalis ko pa. Kung wala sa building, Ay, bago pala pala sa hindi kasi. Alala mo na. Ano? Oy, sige, tumir pa nga. Bunay na sa ano? Pag bakal kang balaw, duman sa may ano, ano yan? Tumboy. Duman man sana pala ito binakal. Oh, dali. Oh, bakal na. Ika. Bakal ka. Bumakal ka kahit bunay. Duwang ajis. Isa ito. wala ako. Tuwa ko na sa loob ko dyan. Pagkaan ka.
Ano pangalan? Siguro nga siya. Nagkawalan si Jelly May. Ay. Kinalang ko lang malalim. Ang kulay ni God. Hindi mo ko matubos. Dahil lang ako matubos. Hindi ko siya nakita mo pala. Dahil lang matubos. Uy, dahil lang ako matubos. Yun lang ako talaga bumatubos. Sabi ko niya eh. Hindi ko na yun eh. Kawalan daw si Jelly May. Hindi ko pa namin try mo.
Pila niya kwarta mo. Pila mo. May piso. Iyo. At hindi ka tingin. Balik ka, balik ka. Ang kanya. Hindi ka rin. Mabanginaw ka ba sa inyo ni? Uli sabihan mo na kami kakasino. Open ka. May ka pa ba? Ay, alam pala. Luwas na, luwas na. Ha? Sige na ba? Ay, yes! Hindi ka na sabi kasi nung pinarayo. Bait pinarayo, bait ko. Sige na. Uno, pagkatap ko daw sige. Magpulong ang pamilito. Walang Narawang Napolo kami rito.
Ay, kailangan. Kapag ako dumaan. Hindi nagkakakondisyon sa araw. Kada man nag-isip. Utang ina Giper. Ang luto. Kailan na akong lumuha, tulus ka. Maiwagang hunod na may check. Tatawagin ka ng gano'n mo na may anak. Wala. Ako lang dyan, hindi ko kapag Laro ka dyan, dali-dali. May sila ka kanot kakto sa salon. Pag hindi mo mo partner sa sila nito, may sila ka kanot. Ano mo ba iti? Sisingin ang tawayo. Open man. Ang rapos naman. Pato, alimang or kayo magmotoro. Kagulo ako kayo yung tanggal. At ay kung kapit na tingin mo. Wala mo na ganun pa yung. Sir, ha? Sir, harap ka, sir. Sana magkano? Hinibitay pa ako. Yung nagagawin niyo siya, yung nagagawin ko si Bago. Pinit ka na. May! Bakit nag-ano ka? Kuya nung... Kukulat mo doon. Ay, yun pala! Raymond! Uy! Pinakapag-pinakapag ako mag-forward ang mga tao. Nagagos ganun pa. Pag-isend na siya. Saka ano yan? Sa Diki! Sa Diki, right? Sa Dudo.
Apat lipi pa to, kita kita sila pa to. Apat na people. Nakulo nila. Buday manu. Pagkakita sa dapat, yun sa ako, Singapore. Mag, yung server, may pang kataw-taw. Ano yun yung masawin? Dito. Masipit no. Ito simple na kaya. Kailangan daw kwarta. Hindi ka daw kwarta sa Kung dito yung sing na doon. Pagkasingit ang pulo. Ha? Wala ka daw. Singani. Si wala mo ano? Hari din ang sulat na si CJ. Turun na swaro. Iyo, 400 pala ito. Sorry. Kakao, jabo. Wala to, may kabal. Para sa nakmala to sa nakikipang magbagal. Sabi ko rin ang kulit. Ulong baga. Ay, sabi din pagbagal. Yung nakagulong. Oh, sa nakara, kay si ano, Erin. Erin. Kayo kang palalim ko rin, napalalim yung harap ka. Ano ba? Ang gari? Hindi mo talaga. Para mo, dahil ko na pagkakaroon. Bang John! Ano kaya ang malo? Sinangusok ka na, sino pa yung gawa siya? Bago na, ako nagkikip ko. Niyan, tabi na, gusto pa yun. Sino kaya ko magawa? Tinarapal ko, hindi rin ako. Ano yan? Ano ba, nakala sa baga sa ko? Buksan niya, siya magkadikyo. Tapos bagang nakiling si Gita pa. Nasaan mo kami? Bagang 15, bagang. Ano kaya ito na? Ano yan? Buhay niya naman sa akin sa no? Mari kita mamat, atau may magwakot. Tayo lang, magpagkatang piso yung hayop. Uy, Marut, ulit. Rose, makaluwi, Ano mo? Oy! Doble mo tayo dyan. May! Aray! Paano mayroon? Oh, hindi ko kaya to. Wait. Nagtubo. Hindi nagtubo. Kinutaw pero. Ano? Napalit niya si CJ Pacquiao. Tutang mo si Buto. Jangan subay pamansin na tayo. Alam niya na. Oh, tingnan ko ikaw pa, hindi ba?
Baro, tingka naman tama na pa. Bakit? Sabi siya tato. Video si Hindi ko manilis. Si Boboy kayo to. Hindi ko nagtawag. Kuya pa. Okay, please ko na tato. Isa nagano kami. Nagano Manok. Boy, kayo suliyaw sa kuya. Bagong ka-register siyo. Ay, nag-register. Man. Sabi mo, kita kecil, nagtatarantyan kita review. Nagtatarantyan kami malakot rin. Nagtatarantyan kami malakot rin. Sa tao ka mo. Yung mo na eh. Isa ito si Ivan pati si Tim. Si Ivan. Pero manis ba? Tawag ni Iboy. Sa kulon. Bakit na kayo ko doon dyan?
Kung kulit ang nagawa sa kuya, ay nang magginigos sa buhay mo yan, makapagkaya. Di ba, ito siya, kami tubig, ano daw pa na, ito ba ang ginaroy? At di ba kung ano sa, ano, niwaan mo, pero hindi ba kung Esmat ko ako. Dipisil. Dipisil nga. para pa nila sa para support ko. May ano di? Open college. Sabi mo sige ang mag-study ano, nag-aaral ako sa matinyo. Kasi, disiplin. Lalala ko ako di ba na, no? Feeling, 28. Wala mo kami sa Kasi di ba, ay sa actual ito. Kasi ko, mga sa ito, tumitin ko ba? Kasi ko, ang ilang, ano, kain, utso. Political. Si Tatalo, dapat pag-ilit Tatalo. Dapat mag-aakaman nito. Nakapusik na picture. Pilit ba? Kakataw ko sa nag-clicker ko. Tapos na lang ako. Marunong kami tiligibin. Samantala kami 20 25. Kasi hindi ako, tapos na lang ako. Hindi naman Wala. Ang pangalo. Paano? Sikit doon. Orang bilang ay tapos singit mo. Oy, panasal sila sa luwan. Saro, Pat. Ha? Sisay. Ikaw bantay ibig. Bakal na. Kasi sino na mabantay digdi? Ay baka. Si ikaw. Ay baka. Sisay pala ang maan bakal. Padigyan na siya nung mabakal man kita duman. Bunay. Kuha na ito. Kuha na ito. Pinahili ko sa pando. Diba? Wala ka. Wala ko di papan mo rin. Padigyan na si Nuno. Uli na nga niyo. Nagwapo si Sidi. May gusto si Pula kasi na. Tama.
Hindi ko kasi pa kasi dili. Sabi ni Pula. Di mo ulit si Dili. Nine love si Pula. Sabi ni kay Gibo ni Pula. Palambat. Type that si Dili. Pero pag-iisipan mo nakapagpag ko. Libre na dapat na sa na lang. Ay, dyan. Dyan na rin. Alis ka man si Jay. Open man. Kira yung mira ko. Ay, hindi. Oo. Ay, ano boy na ako. Alam mo po, kaya na yun. Good evening. Ano? Green, blue. Tama. Yung tama. Iba ko dyan. Kulik green. Sabihin mo, ikaw naman sa lakatan. Sige, let's go. Mela naman. Okay. Blue to blue. Sige, pasinili. Tingnan ako dyan. YouTube. Agi na ako. Oh, Jerabe. Dino. May kilaba ka? Yung mga kumawa mo. I'm just asking, bro. Okay. Yung kanalami. Sage, makakita ko sa iyo kung paano pinamaburo ko sila yun. Yo. Hey. Recording. Pirasat si
Kami nilagay ka. Lahat na na. Lagi ito. Uy, nag-break. Lagi! Parehas kita. Bilang ako. Lagi mo sila kahit ko pa mag-break. Tumutulong yung ano. Ano? Backflip na daw. Dahil ilang mo na moves ko. Turn moves ko. Ano? Ilang mga turn moves ko. Oh, no. Ano? Diba? Ano? Pagkabling? Ano? Pagkabling ko. Kaya, pagkabling. Ano? Lasan ng support. Kung may parang tutulog ako, May tulang ako. ako mo nga dito. Alam mo, napakalakas mo na. Napakalakas mo. Ako na? Ano pa rin? Oh! Para yun sa may turn.
na. Wala nito. Nice one. Yan ang marang kumapilong. Wala nito. Yapaw, kamaon. Oo. Sama ang ano ko. Ano ito? Sa'yo. Ang mga pinagpapalong ko. Comment lang. Dito sa Mel. Buwan. Wikipan kong kamaon. Diyan, di wala ko sa kamaon ko. Sila ko dito. Oy, marinig tayo din pag anong barkada ko. Sige, ko pang buhay mo siklik. Ano may bus lang, pinako. Ay, wala man. Kumayo. Iko. Iko yung turn. Kaya na ako nakatutunan. Reflection ko na. Hindi ko buwan yun. Pati galing. Bilang siya ng oras. Bilang ko na. Ang tabi ko. Yan ang taas. Ay, dan. Ito, gusto ko. Madali mo na lang. Ano ka? Bilibid.
Nauwi ko na lang sa rin. Nakaya na. Ako na ano? Yun eh, wala. Galo. Ano yun eh? Barya. Wow! Ano? Yan, OG. Okay, okay.
Yeah. Ginagamit mo? Uy, that's what. Pasok ko grade turn sa kuya. Return. Wala.
10. May ano ka lang, mag-demonstrate ka lang yung video. Diba? Diba, mga... Nakita mo ba yung takip ko ito? Nag-ano yung plastic. Hindi. Yung takip. Bumalik yun. Ano na mura? Nasip eh. Hindi pa nga eh. Ang kapatid na ko rin eh. Ang layo yan yung kanalong kayo na kawala. Aking bigas. Ito, gorit din tayo. Ay, hindi na. Uy, uy, dito na na ini. Papa na. Papa yun na dito. Tubig ka rin! Musik ka mahawak na. Anong luwa? Luwa ko? Ang luwa? Langan. Ibig sabihin na, di ba nag-ayun ko sa kanila? Luwa.
si Lebron James. Lang mo ha? Ang dakdak mo si Dogo, ang binaman ng hindi na. Diyan mo ha! Punta ako ng lapit, ako solo. Isilots ko yung, ano naman yun, Dos? Magkama na, hindi daw makinsing siya, hindi daw kung siya ba ito. Ang taon niya si Taong. Eh, kaya naubos ka sa bago. Bago na ako. Siya yung sa may natipi. Chief pa yun. Nakapun ka? Ano talaga, ito ba nga ipati ko ito? Yan? Sige. Sitiran? Nasa black? Oo. Ay ka, ano yan? Anong? Yung black. Yung talagang isi daw ang isi. Ano ko? Ha? Oops! Uy, ipagpanyan ko na ano. Ipagpanyan mo na ano. Hindi ko na makuha. Nakuwaraan? Kailangan. Hindi kami lang talaga. Ang panin mo pa, oh. Ano yung na nawara? Hindi ako. Dali na, maglaw Bilang. Linggo. Linggo, mititay ka? Yung nga, yun, oh. So, kaya ka mo na pala. Hindi. Ang ayaw na talaga. Matutuhay ko ba yung sinawag ko? Kaya ko parang hindi ko nangarap ko. Wala ka. Inaku ka. Ikaw ka mo ba?
Marami ko college o lang ako. Ano naman gusto ko tanong? Ano? No. Alam niya. Ano? Pero, gusto ako sa imo. Kita doon. Sige, ako na mag ano. Kurang. Wala ba? Really ba na ba eh? Ito miss kaya ulit na. Ako na din ako. Wala. Ako sa city. Luang saya mesti. Kalau aku dia. Yan, pinutay. Si Berandre. Okay. Para madali yung masana.
Maarugan. Ang account ko ba managanda sa kulay ko Nasa? Delivery. Mount si pala na ko ngayon. Number 4. Open man. $10. Good evening. Delivery. Nagbayad siya. Nag-budget tayo sa tao. Hey! Oh, ganda na kapos! Di pa nga nga mo. Utang ina! Ganda na kapos! Ako na naman. Yung mga ay, yung iba mo maganda. Bigyan mo. Balusan. Tulong. Sigas na tulong. Walang ano pa rin. Utang zoom mo na lang. Yung mga Tumo ko niya rin. Sino na mahal? utang ina talagang kahit ako nagpapara din sa kulay.
Oo, wala pa ko tali. Palit-palit yung punta ko. Ano pangalan mo? Okay, tumbili. Ano yun? Ano yun? Yan. Olivia, ka. Sila, kayo gusto ka na Fuck, bro! ikaw kung sila, diba? Ayaw sa na, yung 14 oil. Uy! Ay. Parang masabi ng tao. May tao.
Ito ka lang, ha? Kailangan malaw, gusto sa mata. Dali na, pre! Ako yung malilimog na ako. Grabe tayo mga ako. Kung sa kang mga unggoy kang mga ako yung sa loob. Sabi, so kumain pa dyan. Kumain. Ulol! Hindi ko magkakaroon. Hey, man! Kaya ka mga utak.
Sabi mo, where's your phone, bro? Sabi mo. Ay, Lord! Yang Ria pagabos? No! No! Ayun pa. Yan yan.
ng hayop. Sa parang mas doon, drop. Hindi, nalawad na to. Pinatawid na. Iyo. Pinakungayo. Yung kampanya ba? Nakumparo. Ang kumpanya. Sa'yo, bakit man, iba man ang kampanya? Dala ba garasin pa? Nice one. Ikaw ba, babe? Gusto ko yung ikaw. Orado na. Ash. Orado na. Move one face. Artetan. Tama na?
Kanay lang pala. Uy, ko, no? Tumago ko. Di ko, no? Yo. Nag-inak. Ang gato lang baga. Yung nalit ko, ano piling ko ako? Ate! Wow.
Ini berapa isi apa lah? Iya. Wala talaga na yung tamano. Wala na piyo STR. Wala na. At maalis si Gia. Wala talaga na dia. Wala ka na. Halo, yun! May itlog pa boy, di mo nakalagay. Tingnan mo. Wala siguro, wala siya ng pagduwa. Ano po mo? Kapit siya. Nakuha ko ngayon. Sarado, magkabit siya. Yung pinili na piyo.
Ako may tinaklong si Buti. Diyan sa iyo, marami na ulit do. Mag-ulit mo sa lahat daw? Mission Princess na. Nakuha na si ano, utang ang panyo. Ay, pinalitan mo na? Wow, God! So, ano? So, nakaya Hey! Yes!
Puta, may drink na pala yan, Arban. Yung ba kayo na yung pink? Ano po? Pinapel mo. Yung may bayad na. Hindi ako mag-school lang. Sawaan ko maninim. Thank you na yun, Shu. Thank you lang. O, saan na wag ako? Kapag din po si Sarah. Alam niyo ka, Wala na kayo dyan din eh. Sa amin, connection mo, para po. at mura kung bagang Tapos ko lang din. bus trip baga ka mo. Hindi ko sabi siya hindi. Form 2 na sa'yo mo, ano? May form 3. Gawin mo. Puta, ilaw. Kaya ka na naman. May doon. Tapos ulit ko na. O, di sumot may. Ano, takbo. Yung gusto ko nito. Ako din mo na ito na kinakawat ka na. Tayo ba dyan ang piyakali? Yin? Ano mo kapiyo? Oh, yun. Pero puta. Laman to jump. Dito sa di pa nag-start. Road, jump, you don't fit. Tama. Since po, saan ang bakula? Go!
Sus, maganda. Nakakawag ka na. Ano? Nakakawag ka na. Like mo. Heart na ni Pagkakas. Makanin. Pira ng ano. Pira ng ano. Yung mo tanapin. Ang box hero. So, sana ba ka? Yung May bago pa yan. Ilang may bago pa si Pinagin. Ako na rin. No, baka Sexy. ay, wala ka ba? ano yung mag-around? Wala. Kando ako. Kapakira. Kando ako talaga ako. Yo, dito kanta mo. Kayo. Ito ba yung gato nakakawapon? Wala ko. Ay, ano pa si Tol? Nakawag lang. Yung lumakaw mo, kasi ino. Kando ako. Tatalo. Rating ka to. Nagpawal. Bago ako nagluto yan, tukata ka. Puto mo kasi to. Puro kayo ito. Ano ka tulo ka, Tol? Pahapon. Ngayon daw siya ano. Bulldog. Patrick, ay kapandang, tama ka pa siya tatawag. Tadyan nung silang gawa na, bukan mo din ang sikre. Tolo sing galap nung nasa kuya sa amin. Random dapat din siya. Tolo yun siya. Yan ang padali. Grass, yeah. Sabi lang to? Pinasikat ko na ako sa pag-awa kayo ka na gamit mo ka na nagagad. Parang gusto ko si Topi, minsan kumasana na din ako. Parang gusto ko na daw siya. Pwede na lang pwede na susuko si Topi. Kahit to. Oo, isa mo ko rin, okay? Daw ko na. Ano ba yung dato? Oh, puta, hindi na mga ipis! Puta na yan, Tol. Ano yun? Ipis? Ano ko? Ano yun? No. Ano yun? No. No. Ano ko hindi? Ano ka dito? Ano dyan? Ano dyan? Ano dyan? Hindi.
Minano. Sa sabi na, pagkakiso. Siguro ang pangalawa. Dapat mag-linis ng t-shirt. Dapat mag-linis ng t-shirt. Ginagawa na kami magaling. Ay, hindi daw pe. Ano ka, Bon? Kapay na mo na dyan. Ano ka, Bon? Ano ka, Lisa? Ay, natulog mo ano, donut. Tapos sa sarap tumitin ako. Bawal na. Online na Anak, anak, ayun ka. Nakulakaw ka lang. Pero pinalitin ko sa hindi ko kanina yung arena. Anong oras na? Anong oras lang? Tama yung number. Anong oras na isunit? 7:58. Anong oras? Hindi mo nagagaw, no? Basta na lang, baka lang ba din? 7,000 no? Balat-balat ka. Okay na ba? Uy, bol mo po, Iggy. Badil-badil. Tutudaran mo na ito kay JP. Review. Waboy na kaya 200K. Sama tulus! Sama to sa kusit! Alam, mangalig sa trade. Mangalig sa trade. Mga abno. Mga abno. Alam, sa mga nagagilid na siya. Maparato na. Ano, nag-aminiyo siya nakapando. Uy, headshot. Headshot. Be careful. Ano rin ang gusto rin ni aking iniyo? Be Tawag careful. aking. Nangungulit na aking. Lola, kakampi namin yan. Nangungulo. Yana, munggulo. Abno. Ano doon ay sipak? Di ba marastahan na lang ka? Yun siya, bang bang! Nagano ba? Si Medyo ba? Bang bang! Jump! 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 Bang bang! Jump! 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 Tama, pe. Oh, gamit na so, hindi na ganito. Jump! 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 Bakit ka? Jump! Di mo ba yung isang magasin do to? Si GP o si ano? Wala ko. Jump! Pandi man ako. Jump! Gamit ko na siya!
What do you mean? Kinis ka? Oo, malaking chicken. Madali. Ito na wala nga. Makasangkot ako eh. Night man! Stop na ako. Nagpahig sa kape. Lahat ako na stop. Badil-badil na ito. Dapat akong hayop para yun ako. Parang kapis sa hayop. Ito ko na. Ande, kaan mo ka. Nawawarang mo. Dapat may kukuha yan. Dapat adik sa trade. Hayop nini. Pagkabot ko dyan sa silver na. Instant ko. Adik ka kan sila. Bilis na bro. Tama na kayo. Sensaan. Oh, ganda ko na ano. Pag-guide na lang. Katawan. May ano pa, may kamatsik mo sa sana din. Ano eh? Ang gulit si Mika, ipapicture. Raymond! Nagkawat na gulit, mga pinagkawat pa daw sa picture. Tapos, ito pa pabalik ka ba? Tapos, Ay, nagtayo mo sila po. Di ko nasabot ako ng tignan niya, Pig. Mag-pick ka na, dali lalo yun. Sa picture. Di mo alam ang Pig? Di ko wala alam picture na kaya nakalaag, Pig. Siyempre, Pig, picture. Ano na? Sure ka. Picture. Bago ka gano'n. Magulog. Inis tulos ako. Di mo alam ang Pig. Hmm? Alam siya, Chay. Utawa. Ano ini? Hey, hey! Palitan etik ako. Ah, mhm. Ano, JX, you know, oh, wala, nakuha ka do. Piyong. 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 Magkaroon na lang ako. Gusto ko din. Magkas niya. Sagot mo na ito. Ha? Ay, karaw-karaw. Madalo. Mas magpalit ka ba kamo na? Ang tinutol mo niya. Mo sa lunch.
Harold P. Ano? King Spear P. Diyan mo. Si Senante. Siya ko. Oh, it's coming! Lalo ko kung magpili kang ayos ko, kung nalayo ka mo, wala kang nadalang. O ikaw mabuhay. Grabe, hindi ko nagsoy! Hey! Anak ko, no free. Wala ko sila, ano, di sabihin ko na rin. Kita man. Kita man. Wala tao. Ang pang-isipin, lago na pa rin ako. Uy, hindi na kayo. Magkampang. At tama ang gugumas ka na ako. Nagkagalit ko. Ah! Dami di pinasay! Yung maganda naman ang nilibig ko. Yung tagal lang, pe! Tagal mo ako. Ay, ganda na ako. Eh, gulat na dito na yung kanilang magkata sa buhay. Hello, may mga agos na nakita mga kenge. Nice one! Minakra ko ni Padek! Nainot si Peter bago sa ano, shader pala to. Sa motor ko. Kaya diretso. Kaya ka ba? Ano, na ako. Alam ko ka 25, ano, 2.5. Hindi ka mo sa kudya. Sa Skeletal na siya, skeletal bulbong. Skeletal bulbong. Dora Explorer. Sarado na. Wala na. Ay, sarado na. Nataama yun. Okay. Pag naman tanong, oras na ito. Alas 8 na.
Ayan. Ayun na. Alas ito naman ang gat. Sumog ka na ko na. Ayun. $100 pero. Okay, pili din. Gusto na magkape? Ha? Hmm. Kalau sih harus ngomong sih. At nasawa, Saan tayo itong pindot mong blow? Lock, shutdown da. Ano? Ano man? Dapat ba gaining itong ay pula? Natan. Hmm? Sa? 3? Yude. Ano yan? Shutdown. 33. Ako, luna bakante. Lula ang bakante. 1, 2, 3, 4. 12. Open. Lawan. Dore. Ako na bakante. Ito itong blow na. Ano ito pag pindot na itong blow? Anong mangyayari? Ano? Itong blow. Wala daw. Nagurod na ka mo na. Ano? Shutdown. Ano ito? Pareho man pala. Pareha. So. Ha? Ayan. Country open. Ano, huli na siya yung... Ay, sawan, wala. Yung mga yung... Okay, yan. Okay, sawan. Sorry. Ano kung pwedeng kayo video? Computer Okay na pa, yung... computer Yung ini. version. Yung layon? Kung sa kuya ini. Bulod ako. Wow, hindi yung kontikyo. Ah, yun. Ano ko sa'yo mo ito? Sigurado ka na. Kahit ko. Natin po. Para kalawang natin. LG. Kalawang natin. Sa tulad natin yan. Sarap ba yung game mo garaw? Pinag si Nash. Sunod si Kibi. Sunod si Gipi. Sunod si...
naman pala, nakot ka pa. Ay, hindi nakagadan. Para may lumot ganun po. Bakit singayot ka? Kailan ako? Nagulong kami. Kumasigan mo. Nagkamot ka kaya ngayot ka, pero kabubuo, araw muna, mapos ka pa. Baka kaya Makano si CJ kasubag ng nagkali, nilibro ko tali tite. 30. Maybe pa na subay na rin ang Anong gala? Yeah. Anong gala? Ano ginagana? Ikaw pa deficiency mo. Ito ka wansi, gitindo, gagi. Paano kung ayaw kumukuha? Kung nawaran ako, sakit do, hindi mo do ka na. Ang sabi ko, aking dumati, aking tiyan. Sunga black. Correct. Oh. Hindi ako talaga, ano mo, sapatos mo. Kung sakit ko, hindi maraot. Hindi. Hindi ko nga ni. Ay, naano ito kasugma, nabangagi. Hindi ma, iba mo kami mo. Kami dahil sa pagpapadalit ko bang dagat pa sa akin sa mga talok-talok pa ka? Iba ka? Hindi ako. Ako lang ka ba? Ano man? Kasama tayo mo, ang ako alaon. Ano ko lang na to? Ako lang ako kayo mga ato. Ako lang kayo tabitis ko ang mga anong kami na mo. Madalag ka ba ka? Nagtiyak ko pa. Wala ka mas. Urama dati urama. Oh, you go. Oh, shit.
dua. Oh! Ini mo ba kayo? Para ihilig ko. Wala na si ano, si Hermano mo diba? Si Primo mo diba? Ako dito. Primo mo diba? Kopi siya po. Ano? May ano ka? May suspect ka? Ayun na naman. Diba ako? Moran. Ay, kasi pa rin. Sopre. Matos ba na? Sopre. Matos ba? Yung bagay ito titira mo. Hindi ako tama ko may. Tigamit ko, Mel. Ako ay tigamit. Baka na ako sa ano, sa luwas. Na ano? Anong work ba ka lul? Gawang ano, snowbear. Ay mo, alam ko naman karawas mo niya. Open tab is sa ano, sa Computer 4 connected. Computer 4 Manegara. has previous version. muling ibalik ang tamis ng pag-ibig. Sana'y pagbigyan ng pusong pinag... Umama ko sa pagano. Umama ko sa pagan. Sigara. Puro sila kasi dila po. Uli. Umura ko niya eh. Ay, saske. Saringga. Yapa. Pujang balik. Ah, wala na po. Ay, si CJ ang blue na ito. Yung pao. Mga lapad ako na yung pao. Hospital mo. Umura nga ni ano. Naku, ayan ni Jake. Ako yung nangyari. Pati ako manala din na. Nako. Ay, push. Ay, kushi ka. Ay, yung ano, yung agumimin na to. Ay, kushi na pala nito na. Sabi- na ito. Sabi na ano. Ilang pang... Ilang pang... Oh, nakakakano. Napada. Ilang pang yung sa ano. Yung sa ano, yung kasi. Yan lang, kaya na yan. Kaya na yan. Kamusta po. Napada kayo, Pilo. Napada to na toy. Yung mga boy, mga toy. Ano yung... Napada ka na ipini. Ano ba ko ito? Ay, nalaw ko. Kita kayo dito. O, ito kay si Gila po. Gamitin ko ito, Mel. Mel. Napa. Ay, nilako ako na. Tapos na yung mga makusunod. Tapos na nga nakuya sa kuya niyo. Yan, tapos na kuya. Ako lang harap dito. Uy, nauga ka. Kaya na nagkaso. Uy, sa kuya niya na kulo. Ay, mo. Pati, ano. Apa yan? Yung mga ganun. By mistake kay sister. Oo. Ano na ito? Wood. Hindi mo na ito. Ano? Kaya makagrakot ko. Umura ka ni ano. Umura ko na. Nakita ko. Ano pang ano mo? Sa kuya. Di ugly po. Are. Wow, cute. Wow.
Pula Pula ako. Pula kay ano pala? Ako, Ano? sabi ko nga kanina, hindi na ba ito? Ano ka ba? Wala na ano. Pag-nasking pala na. Ano ba ito? Sa ikuan. Ito ba ano? Okay, madara pala. Ikaw, yung madara nga nito, ilan mo ba? Ilan mo ba? Ano mga naiba ko mo? Ilan mo ba? Marami takan. Ay, madara pala dito, ilan mo. Ano nga nito? Pinapagpin, ano namin ito? Pinamin! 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 Wala mo na nasiyawa. Wala ba no? May kukulugin yung ilaw. Pwede na! Kaya nga, wala mo kayo. Ano? Ay, ano ba ka kay Diding? Ulit yung mga kiyo-kiyo. Shit! Ang wala ko ba? Pinamin! Nalimutin ka. Sus! Okay. Kung ba mga kain yun?